When you purchase on that button, Nissan Almera, When do you start to arrive? yeah. Even tomorrow I can. Your employees. When you are available. Ano ba yun? But you're gonna go Next year, next year? But you're gonna go swim. After swimming, I'm available. Oh, TikToker mother here. Nice place. Ano ka pa? Hi guys, dumating na kami dito sa aming resort na pinag-stayhan namin. Galing na kaming kumain guys. Ang sarap pala doon sa Lola Tansyang na restaurant. So hindi na ako masyadong nag-video doon kasi medyo nakakahiya. So yun, hiya ako konti. So medyo nakakaya konti doon. So, pero binidyo ko yung mga food. Sobrang sarap. Maganda din doon kasi si Martin may pagkain gusto din niya. Kasi normally, basta iba yung taste niya sa pagkain. But anyway, na-enjoy namin. Sarap ng pagkain. We're so happy. Ngayon is nandito na kami and we're going to drink San Miglite beer. Yun yung gagawin namin before we're gonna go to sleep. Para ma-relax na muna kasi ang dami namin kinain. So yun, thank you for watching. So guys, namalit mi og bumili kami nitong baygon katol kasi daming mosquitoes dito. Yan. Expert. Nasa kung ko hindi ay glasya. Bilin siguro to stansyang. Ada na. Ayo good. So, inom mo na muna. Ganyan, okay lang kasi mga beer lang naman. Di masyadong hard. Product placement. Oh, product placement. Wow. Careful, Martin, with that if you're gonna go in that area. Oh, I'm gonna be vlogging my father's vlog. Vlogging my father's vlog. Magba-vlog na daw din siya, guys. Ay. Pangalan daw, hindi pa namin na ano, pero sa Facebook daw siya maglalagay. Pangalan, it's gonna be Kaloy Bugoy, but I'm gonna do that a bit later. My mother would be, ma, unsa imong ganan pangalan, ma? Kanang dali ma hinumduman ba? Maria Maritas. Maria Marites. Hindi ko, daghan marites. Gana, Maria Maritis. Nice. Maugir ka mo na yung Facebook page? Maria Dili. My mom said Dili. Kay daghan Dili. marites. Maria man.